Enang ilag-ilag ka? Di ka mapanang ng inuwi ha? What's up guys? Welcome back again sa YouTube channel. So ngayon, ipaprank natin yung mga kapatid ko. So, papagalitan natin sila. So, tingnan natin kung ang reaction nila. Let's go. Peace. A few moments later. Noah! Aka na, ang dili na siya. Gago. Isog. Ano na? Ang sudan, dili lanlanon. Gago. Ngi. Ano na lang Perning? Gagi. Oh, ano? Oh, ano na yan naman? Awot ako nga, magbukso kanon. Na, nagahi na. Iyak siya guys, iyak. KAYO, oy! Uy, mo oy. Si Inoe. Bata ba nga si Uwe? A few inches later. Clap. Go. Dara. A few moments later. Ako na bilang aram na. Tama tabi. Takamumuna noon. Hi guys. Hi guys. So, ngayon, ang tawag dyan. Hindi natin pa iiyakin si Ninya. Ayun guys. Hindi na umiyak. Yatag day. Mga na bala ko na. Bye-bye. Enang ilag-ilag ha? Di ka mapanang ng inuwi ha? Di ka mag-inuwi. Ha? O, kaano? Peace. Power. What? Abandinis. Gagawin ko sa niya! Ah, katakang scam na ko di. Oy! Ba't di ka skin?